channel. So, for today's video, ayan, gagawa tayo ng isang makeup look or mga fresh makeup look lang using yung mga product ng Sugar Doll PH. So, ayun, without further ado, let's get started. So, by the way, guys, this video is in collaboration with Sugar Doll PH. So, I get a PR package from them. So, meron silang pinadala ng dalawang zit na ganito. Meron silang mga bagong product na mga powder lip ink. At, ayun, may mga blush na rin sila and lip balm. So, let's see kung maganda yung mga nilabas nilang products. So, dati pa naman ako nakakagamit ng product ng Sugar Doll PH. But ngayon, guys, may mga bago silang nilabas na product. May mga blush na sila. Meron din silang lip balm and powder ink. So, let's see and try it out. So, anyway, ayan yung nakuha natin. Ayan sila. Dalawang zit. And may name ko dito. Ayan. Nakalagay. Dearest Alqueen, thank you for collaborating with us. Don't forget to always wear your dolly dream. By Sugar Doll PH. So, thank you so much, Sugar Doll PH, for sending this to me. So, ayun, guys. Una na zit is, ito yung laman niya. Wait lang. Ayan, meron siyang 3 product dito. Actually, ito, napakamura lang nito, guys. And ilalagay ko sa description box yung kanyang price. So, ayun, very affordable and talaga namang magaganda dahil subok ko na to noon pa. Meron tayong dalawang lip tint. Ayan. And the other one is yung kanilang candy blush. Ayan siya. Ito yung bago na kanilang candy blush. So, I got the shade Candy Apple and Sugar Plum. So, swatch muna natin sila. So, this is in the shade Sugar Plum. Next shade is Candy Apple. So, next is their Candy Blush. Ayan siya. And so, ayun guys, yung mga swatches nung unang pinakita ko sa inyo, yung kanilang mga lip tint and yung blush. So, sunod naman, ito yung kanilang bagong release na mga powder lip ink and yung kanilang lip balm. So, excited na ako na i-try sila. So, ito guys, yung kanilang bago na release. Ito yung kanilang powder lip ink. So, I got the shade Rebel Toast. Ayan. And the other one is the Sweet Pea Pumpkin. Sweet Pea Pumpkin. Ito medyo orangey. Ito medyo red yung kanilang Rebel Toast. So, itatry naman natin sila later sa swatch. And yung mga lip balm is ito siya, guys. Ang cute nila. I got the shade Dolly Charm. And the other one is Dolly Wink. So, ayun. I-swatch na natin siya. So, guys, ito yung kanilang Rebel Toast na powder lip ink. Ayan siya. So, the next shade is Sweet Pea Pumpkin. Ayan siya, guys. So, ayun na, guys, yung mga swatches ng mga lippies na pinadala sa atin ng Sugar Doll PH. And ngayon, try natin sila sa ating face lock. See kung maganda siya. And i-try natin yung mga bagong product nila. So, ayan guys. Ngayon, i-try na natin yung kanilang candy blush. So, ito, bagong release lang nila na candy blush. Dati kasi mga lip tint lang talaga yung meron sila. Ayun yung pagkakaalam ko ha. Nagamit ko lang kasi is lip tint nila, yung in the shade Macaroon. And ngayon, may mga blush na sila and mga powder ink and all. So, ayan. I-try natin siya sa ating cheeks. So, kuha lang tayo ng tamang amount.
Then, may salamin lang ako, guys, ha. Para makita ko naman ang ating mukha. So, ayan. Then, lagay natin siya dito. Ayan. Ayan. Hindi naman siya mahirap i-blend. Ayan. Blendable naman siya. Yan. Mukha bang nang-lalaver na? So, ayan guys. And sa other side naman, ng ating cheeks. So, hindi ka mag-aalala na magsistay siya agad sa face mo kasi blendable naman siya. And madaling ayan, medyo naparami, bes. Ayan, napadami siya. Masyadong nanlaban ang ating cheeks. Ayan. So, pantayin natin siya dito. Ayan siya. Oh my God. Natunog yung ano. Sorry for interruption. Ay! May nakalimutan pala tayong i-swatch. Yung dalawa nilang lip balm. So, later na lang. So, eto muna. I-try muna natin itong mga... Ayun pala din, guys. Bago nilang release din yung mga lip balm na yun. And, i-swatch natin siya later. Ganda na ba? Ayan. Then, lagay din tayo dito para medyo palavarn talaga. Ewan ko ha, kung bakit nilalagyan dito. Tama ba dito? Pero naglalagay ako dyan pag nag-vlog. Ayan. So, i-swatch na muna natin tong lip balm nila. So, meron tayong Dolly Wink and Dolly Charm. So, saan sila? Dito ko na lang sila isa-swatch. So, ito is yung kanilang Dolly Charm. Ayan. Ayan. Labas na labas ang kanilang product. So, dito na lang natin siya is-swatch. Ayan, guys, yung Dolly Charm. Next one is the Dolly Wink. So, ayan. So, ayun guys, tapos na nating ilagay yung blush or yung candy blush sa ating cheeks. And ngayon, i-try na natin yung mga lippies, mga lip tint and powder ink ng Sugar Doll PH. So, buray natin syempre yung nasa lips natin. Ano? So, favorite na wipes, Tender Love. Oh my God, that's not... Ito yung natunog, oh. Kaya ito natunog. Hindi ko birthday. Ayun guys, sorry na naman. Hay nako. But before that, burahin muna natin nasa labi natin. So, first is yung in the shade Sugar Plum. Ayan. So, habang ina-apply ko siya, medyo andulas niya sa labi. And, medyo malalasamon na lasang candy siya, guys. And, yung amoy niya din is amoy candy. Next is in the shade Candy Apple. So, ayan siya, guys. Medyo red siya. Palavarn din. Proceed naman tayo sa kanilang mga lip balm. So, we got Dolly Wink and Dolly Charm. So, unahin natin yung Dolly Wink. And kapag tinodo mo siya, ayan yung amount. Wait lang, nakamalaglag. So, ayan, hindi ko siya itotodo guys. First, sige na nga. Ayan, nakamalaglag or maputol. So, ayan siya. Kapag binuksan mo ng todo. Actually, hindi pa yung todo eh. Ayan.
Okay, medyo mahirap siyang i-apply sa lips. Una pa lang swipe yan, guys. Medyo parang hindi siya nag-transfer agad. So, ayan siya. Wait. Medyo mahirap siyang i-apply sa lips. So, kamay natin siya. Iganto natin siya. Then, saka natin siya i-apply sa ating lips. So, next is in the shade Dolly Charm. So, ayan. So, sabi dito, ito yung powder lip ink nila. Guys, this is in the shade Rebel Toast. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Ayan guys, ito na yung best ko. Hindi ko pa rin medyo matanggal. Pinatungan ko lang siya ng BB cream dyan para medyo makikita natin yung tunay na kulay ng Sweet Pear Pumpkin. Tama ba yung basa ko? So, ayan. Ayun na guys, yung swatches and reviews sa ating lips. And ayan, kita nyo naman sa ating cheeks. Unahin natin yung tungkol dun sa lip tint. Yung lip tint nila is sobrang good. Sobrang good kasi matagal ko na naman silang na-try and subok ko na talagang hanggang ngayon. Hindi sila nagbabago. Ayan. And ngayon, mas naging mura pa siya guys. So, ilalagay ko ulit sa description box kung magkano sila. So, you can buy kung gusto nyo. And promise, maganda siya. So, ayan. And then, yung kanilang clay blush or yung kanilang candy blush. Ayan. Very good. Kita nyo naman. Palaban ang cheeks ng ate nyo. Very good din tong product ng Sugar Doll na candy blush na nirelease nila. Nakadali ding i-blend. Hindi siya nagsistay agad kapag nilagay mo siyang ganan. So, good. Next is yung kanilang lip balm. So, ayan yung kanilang lip balm. So, medyo lang naman. Hindi ko nagustuhan yung pag-a-apply sa labi. Pero, kapag ginamit mo yung kamay mo, is madali. Madali lang siyang i-blend and i-apply. One of my favorite din sa Sugar Doll PH ngayon na na-try ko is yung kanilang powder lip ink. Ayan. Very good yung product na to. Pagbubura pa lang guys, ang hirap na. So, pang matagalan talaga to sa labi mo. So, ayun, buy ka na girl. So, ayun guys, yung kulay din is good. And nagustuhan ko sila lahat. Yun lang, talagang lip balm, yung medyo mahirap i-apply sa labi. So, ayun lang naman, pero yung kulay is good and all. Madali siyang i-blend naman gamit yung kamay. So, ayun lang naman guys, for this video. Ayun lang yung review sa Sugar Doll and hindi pa rin sila nagbabago, magaganda pa rin at maganda din yung kanilang mga nirelease. So, if you want to try it out, then click nyo lang yung nasa description box, yung page nila, and ayan, i-follow nyo ang kanilang Instagram account. So, ayun lang guys for this video. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel before you leave. And follow me on all my social media accounts. And also, follow nyo din ang Sugar Doll PH. And yun lang guys. Thank you so much for watching. Please, don't forget to subscribe.